Magandang hapon po sa inyong lahat mga mamamayang. Andito po ako ngayong hapon na ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo kung paano lutuin ang sponge cake. Ito na ang mga ingredients sa aking lulutuin. Unang-una, 12 tablespoon na cake flour. Tapos, 4 na sugar, 4 na tablespoon. Tapos, 4 pa na tablespoon ng sugar. 8 tablespoon ng fresh milk. Tapos, 1/2 teaspoon ng asin. 1/2 teaspoon ng cream of tartar. 4 eggs. At saka 5 tablespoon na butter. Magpapainit lang po tayo ng kaldero, tapos ilagay natin ang ating butter. Tapos pahinaan nyo lang po ang apoy at isunod nyo ang inyong fresh milk. Hahaluin lang po natin to para matunaw. Ngayon kung tunaw na ang ating butter ay papatayin na po natin yung stove. Ngayon po ay ihihiwalay natin yung egg white sa egg yolk. Ngayon po na ganyan na ang itsura ng ating egg whites, ay pwede nang isunod ang ating asukal na puti. Ilalagay na po natin dito ang ating cream of tartar at saka yung ating asin. Ngayon pong mukha na po siyang icing ay itabi po muna natin ito. Ngayon po, ito namang egg yolks ang aking gagawin. Hahaluin lang po natin ito. Tapos maglagay tayo ng
salaan or strainer. Tapos ilagay po natin tong ating cake flour. Ngayon pong tapos na natin salain ay pwede nang ilagay ang butter natin at saka yung fresh milk. Ngayon po ay isusunod ko na po itong egg whites. Hahaluin lang po natin ito. Pagka ganito na po ang itsura ay ready na po ito. Maglalagay lang po tayo ng konting olive oil dito sa ating lalagyan. Tapos i-brush natin. Ayan po mga mamamayan, maglalagay lang po tayo ng aluminum foil, tapos lalagyan po natin siya ng tubig at paiinitin po muna natin itong ating oven. Maglalagay po pala ako ng baking powder dito sa aking sponge cake. Mga 1/2 tablespoon. Ayan po mga mamamayan, maglagay lang kayo ng aluminum foil, tapos lagyan nyo po ng tubig, yung tamang-tama lang na hindi lulutang yung inyong nilagyan ng cake flour. Yan, tatakpan ko na po. Ilagay nyo po pala sa 350 degrees ang inyong oven, tapos mga 20 to 30 minutes siguro to, or titignan-tignan nyo na lang para hindi masunog. Ayan na po mga mamamayan ang ating sponge cake. Palalamigin ko po muna to kasi babalik ta rin natin to mamaya pag medyo lumamig na po siya. Ayan na po mga mamamayan ang ating sponge cake. Luto na po. Sana po ay nakuha nyo ang recipe nito. Sana mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!